lang guys, shout out DPI. Hello guys, hello to my live. Shout out sa ating viewers. Yan, maraming salamat sa mga madaan. GBB Vlogs, hello, shout out sa iyo ma'am. GBB Vlogs, yan. Sari Rose Family, hello, shout out sa iyo. Fernando Bagumbong Vlog, yan, salamat sa iyo. Support sir, yan, nakapit ka ngayon sir, nakapit. Puntahan ko yung bahay nyo isa-isa. Ayan. Ma'am Bigaya, salamat. Ma'am Bigaya, shout out to you, shout out. Ayan. Guys, nakapin tayo, nakapin. Ma'am GBB Mix Vlog, nandito ako sa bahay mo. Ayan. Ano lang pala ito, tatlo na na-upload ko. Ma'am GBB Mix Vlog, ito ako sa bahay mo. Ayan. Ayan ma'am. GBB Vlogs, ayan, naka-play na. So ayan guys, kung hindi pa kayo nakadabit sa naka-play, tikitan nyo yan. Nag-live yan sa inyo. Siguro nandito pa kung banunong pala. Sorry sa inyo, ano, sir. Banunong pala. Banunong daw. So ayan guys, kung kayo nakadikit Fernando Banunong, tikitan nyo yan. At nagla-live din yan. Bibigyan nyo na ngayon. So yan ma'am, Mix Vlog, ano ka na, natamsak na ako. Meron ka ng one banana. Yan. Ang next natin i-play si Ma'am Sari Rose Family. So natin i-play yan. So yan ma'am, dito ko sa ano mo, sa bahay, Sari Rose Family. Yan, mag-play tayo ng video mo dito. Ito. Ayan ma'am, naka-play ka. Guys, pa-support naman sa ating nakapin, si Fernando Banunong. Ayan, support naman dyan. Kita nyo yan, ayan. Ma'am Joycin, ay si Ma'am Joycin pala ito, si Ma'am GBB Mix Vlog, ayan. Shout out sa iyo, Ma'am Joycin Mix Vlog, ayan.
So ayan, shoutout sa 9 viewers. Yan. Guys, tatamsak naman ang ating live. Ayan. Maraming salamat po, Os. Ayan. Elena G. Ma'am Elena, Elena G. PB yan. Nagugulo lang po. Pasensya na guys. Nakarating ko lang kasi galing trabaho. Medyo pagod pa tayo. Ayan. Ma'am Elena G. Ayan. Shoutout sa'yo. Shoutout. Ayan. Sari Rose family. Mag-play ka. Ayan guys. Magbigit-bigitan na lang kayo dyan sa baba. Kung ayaw magbigit-bigitan dyan.
Ayan, charge ko muna, nag battery low. Ayan. Shout out sa 1 viewers dyan. So ayan ma'am, sa Reels family, ayan, naka-play ka pa rin. Ayan, i-full pack natin yung ano mo video. Ayan. Sunod-sunod ko pa yung i-play mamaya, makatapos si ma'am Rose family. Ayan. So yun guys, paano naman natin nakapin? Sa nakapin tayo. Magbakas lang kayo, babalikan kayo ni ano, ni Sir Fernando Banonong. Kung andyan pa siya. Kung wala na siya, magbakas lang kayo para mabalikan kanila. Mabalikan kanila. Yan, Sir Banonong. Ay, andyan ka pa po ba? Hello, good evening sa the viewers. Good evening, good evening. Sa Reros family, nakaano na tayo ng ano, 9 seconds in 45 minutes. Yan, maganda lang tayo rito, mag thumbs up. Yan, ang sunod natin i-play si, ano, si Fernando Banonong. Ayan. Yan, Fernando Banonong Vlog. Ayan, dito ako sa bahay ko. Ayan, coming ka pala, oh. Tamsakan natin to.
Yan, Sir Banonong, nagtamsa ko sana mo ang coming. Yan. So guys, nagano lang, nagloading lang yung ano natin, laptop. Yan. Yan. Ito. Dito is 5 minutes. Yan. Yan. Fernando Banonong Vlogs. Ayan, nandito ko sa bahay mo. So ayan sir, Fernando Banonong, naka-play ka na. Ayan. Guys, nakapin tayo. Dinis TV, ayan, shoutout sa'yo sir, ayan. Silip-silip lang, ayan, Dinis TV. Ayan. Thumbs up, salamat sa thumbs up mo, Sir Dinis TV. Ayan. Katapos nila mamaya sir, play din kita mamaya. Shoutout sa 4 million ni Daos, ayan, shoutout.
So ayan, welcome sa iyo at TV Kulana Vlog. Salamat sa pagbisita mo. Ayan. Shout out sa iyo TV Kulana. Thumbs up dan. Ayan. Salamat sa thumbs up mo at TV Kulana. Ayan. So yan, Sir Fernando Banonong, tapos na yung ano mo, video. Ayan, sunod natin si may one banana ka na, Fernando Banonong. Ayan, pagkamsak na lang ako rito. Yan, mag-play ulit tayo ng video. Hanap tayo dito kung sino yung sa kasunod. I-play natin dito. Sunod kay Sir Banonong. Ayan. Si Ma'am Ligaya. Ito. Tapos na tayo kay ano, Rosalie Family. Tapos na tayo. Ginny Lee Mix Vlog. Tapos na rin. Fernando Banonong. Tapos na rin. Dito tayo kay ano, Ma'am Ligaya. Ma'am Ligaya, dito ako sa ano mo, sa Taanan. Yan, dito ako sa ano mo, video. Yan. Dito tayo sa ano, 4 seconds para matagal-tagal. Yan. Yan, Ma'am Ligaya, dito ako sa ano mo, sa yung tahanan. Ayan. Nakadikit na pala sa iyo itong ano ko, itong ninja ko, nakadikit na pala ito sa iyo. Ayan, i-play na lang kita rito. Ayan guys, sunod-sunod ko yung i-play yan. Yan, shoutout sa 4 million in house. Yan, good evening everyone. Yan. So yan guys, good evening sa 4 million in the house. Yan, salamat sa mga dumadaan dyan, sa mga sumisilip. TV Kulana, maraming salamat. Mamaya pupunta ako mamaya sa live mo at TV Kulana. Wala akong gagawin mamaya. Wala, hindi busy si pinsan mo ngayon. Kaya tatambay ako mamaya sa iyo hanggang matapos. Masyado kasing busy si Os sa trabaho. Wala kang pasok. Meron natin, kailangan pauwi na ako. Hindi ako nag-overtime. Kawawa naman yung katawan lupa. Kailangan magpahinga rin.
okay na yung 8 hours na nagtrabaho. Kawawa yung katawan lupa. Oo, tama yan. Tumatanda na tayo Ate Bicolana kaya kailangan ingat-ingat na sa katawan. Alagaan natin. Huwag natin pabayaan na abusuin. Correct. Dabis ka talaga. Ikaw ang dabis kong pinsan. Magsakalukuan, magsa basta marunong kang magkisama. So yan guys, abang na nag-live ako, nagluluto ako. Ayan. Para makadagdag rin sa ano natin, WH. Ayan. Tuloy-tuloy mo lang yan, upload mo sa cooking mo at kasi maganda yung views o ate. Kaya po, yun na lang yung ano ko, nakapokus ako doon. Ayan, Ma'am Ligaya. Meron kang meron kang, ayan, full pack na pala yung ano mo, video. Hanap pa tayo ng susunod natin i-play. Hanapin natin yung kung sino yung kasunod doon kay Ma'am Ligaya na i-play natin. Yan, Ma'am Ligaya. Fernando Banunong tapos na. Sari Rose Family tapos na rin. Tayo kay Mami Lina G. Ayan. Lina G, dito ako sa mo, sa yung tahanan. Video yan. Dumayo para sa spaghetti. Ala. So yummy. Sige, i-play ko na lang ito. Tapos mabuting ko lang ito ng mga 5 minuto. Pwede na rin siguro yan. Kasi mahaba siya 17 minutes. Yan, dito ako mamili sa sa spaghetti mo. Tuloy-tuloy mo lang. Upload mo sa cooking mo kasi maganda yung views. Oo nga ate, salamat ha sa yung mo support. Kailan mo naman rin pala ate balak magbakasyon sa probinsya o wala pang balak? Alin na ba yung WH mo? Ayan. Nung nakaraan na na 1,000
200. Ngayon bumaba, nasa 1K. Pero tumataas, bumaba, ganun lang siya. Ano ba yung dapat gawin natin Bicolana para tuloy nang tumaas? Shout out sa 4 million in the house. Yan, shout out. So yun guys, medyo hihingi ko ng pasensya kasi nagluluto kasi ako kaya minsan minimute ko. Ayan. Sa gabi, lagi kang mag-live. Sige sige ate. Pwede rin ba yung ano, mag-silent na lang pag matutulog na no? Para makadagdag na rin sa ano no? Sa WH. O gano'n na nga, bago ka matulog, light mo na, tapos silent mo, tapos tulugan mo na kasi tiyak may papasok yan. Sige. Maraming salamat sa iyo Ate Bicolana Vlogs. So yun mga ano, yan nagluluto ko siya ako kaya sisi na kayo ha. Salamat ate sa ano, sa tips mo. So yun guys, dikitan niyo si ano, si Ate Bicolana Vlog. Dikitan niyo, nagbibigay ng ayuda yan. Nagla-live yan ng ano, bago mag-alas 8 ng gabi. So yun mamili na G, 5 minutes na yung ano mo video. Hindi ko na ito ano, tatapusin kasi mahaba para may sunod naman natin yung iba. Magano na lang ako dito, magbabakas na lang ako dito.
So yan, hanap naman tayo ng kasunod na i-play natin. Shoutout sa 4 million in the house. Marami pong salamat. Marami pong salamat sa mga tumambay at saka sa mga dumadaan na ano. Yan, tapos na tayo kay Ma'am Elena G. Dito na tayo kay ano, Dinis TV. Ayan. Sir Dinis TV, dito ako sa bahay mo. Andiyan ka pa ba? Ayan, kahit wala na siya, i-play pa rin natin siya. Ayan, Sir Dinis TV. Andito ako sa ano mo, sa tahanan. Ladies to swimming. Ayan, with family. Ilang seconds ba to? Ito 8 seconds. 3 seconds. Ito tayo sa ano. Ito. Ayan. Sa swimming. Ayan, shoutout sa 4 million in the house. Maraming salamat sa tumatambay. So yan, Sir Dinis TV. Andito ako sa ano mo. Kanan. Meron siyang ano. May ads. Ayan. Mamaya ko na ito. Pipinutin yung banana. Tapusin ko muna itong video mo. Ayan.
Sit muna ako, oh. Busy na. Salamat. Sige ma'am, salamat din po sa sa yung pagsilip sa aking live. Maraming po salamat, Ma'am Ligaya. Hello sa one viewers. Good evening, good evening. So yan, Sir Dennis TV, tapos na yung amenities mo. Idutin na natin itong banana. Yan, magtatamsak na lang ako dito sa Sir Dennis TV. Yan. Shout out sa 1 million in the house. Yan, salamat, salamat. Good evening everyone. Yun na, hanap na tayo ng sunod natin ni Biplay. Yan. Tapos na tayo kay Dennis TV. Bikulan, kay Ate Bikulan na vlog na tayo. Yan, Ate Bikulan na, dito na ako sa bahay mo. Yan, punta tayo sa video. Ito, after Inter Sunday ito. Tayo. Ayan, tibigla na, naka-play ka na. Meron kang ads, ayan. Ayan, good evening sa 2 million in the house. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat po sa mga dumadaan. Saka sa nagtambay sa aking live. Maraming salamat. Ayan, natin bigla na. Naka-play ka na. Meron kang pang-kape-kape dyan. O, ayan, huwag natin pinutin yan.
So yan natin bigla na naka-play ka pa rin. Ayan. Dito yung ano nyo. Yung posisyon. Ayan. Ang ganda ng ano. Posisyon. Shout out sa 1 million in the house. Ayan. So yun guys. Pasok lang kayo guys. I-play. Pumasok lang kayo. I-play ko yung mga video nyo. Huwag kalimutan mag-thumbs up lang sa ating naka-live. Ayan. Ayan, natin bigla na. Tapos na yung isang video mo. Ayan. Ayan, natin bigla na. Dito tayo sa Mahilig Ka Ba sa Pusit. Tapusin mo. Panoorin ang video na ito. Ayan, panoorin natin. Ayan. Shoutout sa 4 million in the house. LSP Vlogs. Ayan, shoutout sa iyo. Ayan. Punta ko yung bahay mo. Ayan, ilibig. Ma'am, andito ako sa ano mo, sa bahay mo. LSD Vlog. Ayan. Tayo sa video mo. Ayan. Panoorin ko muna ito bago ko pindutin yung banana. Ayan. Lang natin lagay.
Ayan. Dan connect po. Ayan. Dinis. Dan connect. Ayan. Save din. So yun guys. Magbakas lang kayo. Magbakas lang kayo at para mabalikan kayo ng ating mga kaibigan. Ayan. Ayan, nakinikula na. Full pack na yung video mo. Ayan. Hanap naman tayo dito ng iba.
So yan ma'am, dan full pack na itong ano mo video, LSB vlog, ayan, dan full pack na. Dito na natin itong banana. Yan, good evening sa reviewers, ayan. Baik tayo dito kayo, no? Hindi na G. So yan guys, tapos na yung ano natin. Mag-i-in na tayo. Maraming magpapasalamat na ako sa mga aking sa mga dumalo. Yan. GMX Vlog, maraming salamat. Sa Reros Family, maraming salamat. Fernando Banonong, maraming salamat sa iyo, sir. Ligaya, Ma'am Ligaya, maraming salamat. Yan. Elena G, yung ating Bicolanong Vlogs, maraming salamat. Dennis TV, maraming salamat. Yan.
LSD Vlog. Yan. Salamat sa iyo, ma'am.
Ayan, good evening Ma'am Marilyn Vlogs. Yan. Like out. Nimilis ko sa lahat. Yan. Good evening sa iyo Ma'am Marilyn. Yan Ma'am Marilyn Vlogs. Punta ko yung bahay mo. Yan, Ma'am Milina G. Ayan. Nakatatlong video na ako sa iyo. Ayan. Hello sa 3 viewers. Good evening. Good evening. Ayan. Good evening po sa lahat. Ayan, good evening, good evening. Ayan, Ma'am Marilyn Vlogs. Nandito ko sa iyong tahanan. Ayan, didikit ko sa iyo ito, ano, yung ninja ko. Ayan, dito tayo sa ano, burong Indian Mingo. Ganito lang paggawa. Ayan, dito tayo. Salamat po. Ayan, salamat din sa iyo Ma'am Marilyn sa iyong pagdalo. Ayan. Tatapusin ko muna itong ano mo, video bago ko pindutin yung banana. Ayan. Yan, good evening sa 7 viewers. Maraming salamat mga kabayan. Salamat sa suporta nyo. Ayan. Ma'am Marilyn Vlog sa kape ka pa rin. Ang sarap ng mangga mo, binuro. Ganyan pala yung pagburo ng mangga. Yan. Guys, pag dipilitan kayo dyan sa baba, wag lang kalimutan magpakas para mabalikan kayo nila.
Yan guys, good evening sa 4 million in the house. Yan, magbakas lang kayo sa aking live para mapuntahan ko ang iyong mga bahay. Yan mga kabayan, bakas lang kayo sa aking live para mapuntahan ko yung mga bahay nyo at mabigyan ko kayo ng ayuda. Ma'am Marilyn Vlog, salamat sa pakaway-kaway mo dyan. Good evening. Yan. Sarap ng manggam. Ano yan ma'am? Tinitinda mo siya? O pang sarili lang? Wow! Pangkain lang yan o sa... Pero masarap yan sa tagal na ibuburo mo siya. Yan. Hello sa 3 million in the house. Hello, shout out.
Ayan, mamarili tapos yung ano mo, video, full pack na. Ayan, sana lang. Tapos na yung ano mo, pilitin na natin itong banana. Ayan. Magbili pa tayo ng isang video mo. Napanap tayo dito ng mababa. Ito tayo sa ano. Ito. At Sara na papaya. Naumay na ba kayo sa kinakain nyo? Ayan. Nawali tayo ito sa Atsara. Ayan. Salamat sa pag-view mo. Walang anuman Ma'am Marilyn. Salamat din sa iyo. Ayan, mamalit tayo sa ano mo, isang video at Sara na papaya. Naumay na ba kayo sa kinakain nyo? Ito ang gawin nyo. Ayan. Panoorin ko nga ito kung paano. Gayahin ko nga ito kung paano magawa. Hindi ko pa ako kasubok gumawa nito. Sara ng papaya. So yan Ma'am Marilyn, another one banana ito. Dito, didikit kita dito sa ano ko, sa isang ninja. Ayan. 2 banana ang ididikit ko sa iyo ngayon. Ayan. Dito tayo sa ito. Yan, naka-play ka na. Ayan Ma'am Marilyn, naka-play ka, dalawang video. Two banana, ayan. May dalawang banana ka. Good evening po sa 5 viewers, yan. Shout out po sa 5 viewers. Yan guys, mag-comment lang kayo sa aking live para may play ko ang inyong video. Ayan. Tamsak po kayo sa tamsak naman ang aking live. Ayan. Maraming pong salamat sa 5 viewers. Ayan. Maraming salamat sa pang-playoffs. Ayan. Walang naman Ma'am Marilyn. Dalawang banana ang dinikit ko sa iyo Ma'am Marilyn. Ayan. Kasi dun sa main ko, dikit na rin kita dun sa main ko. Yan, naka-play ka. Pangatlong video mo yan. Maraming salamat sa iyo Daos. Ayan. Walang anuman Ma'am Marilyn. Pili kita ng another video mamaya para madagdagan yung watch hour mo. Ayan.
pinili ko yung mga matataas mong video para maababa. Ipupul pa natin yan. So yan Ma'am Marilyn, tapos na yung isang video mo. Pidutin na natin yung banana yan. Tapos magano lang ako dito. Magtamsak na lang ako dito. Good evening sa for viewers. Ayan. Good evening, good evening. Tayo kaya no? Yan Ma'am Ligaya, dito ko sa ano mo, sa video. Ma'am Ligaya is G. Yan Ma'am Marilyn Vlogs, kung hindi ka pa dikit kay Ma'am Ligaya, dikitan mo yan Ma'am. Nagla-live din ito. Bibigay din ng ayuda ito. Yan Ma'am Ligaya, naka-play ka. Meron kang ads yan.
Yan ma-relate. Tapos na yung video mo dito sa ano, sa laptop. Na full pack na. Yan. Tapos tayo sa atsara. Yan, nagdiwan rin ako ng ano, bakas. Yan guys, magano lang kayo ng ano, magbakas lang kayo sa live ko para mapunta ko yung mga bahay nyo. Tayo kay ano, LSB vlog yan. LSD vlog. Ayan ma'am, dito ako uli sa bahay mo. Ayan. Salamat kuya Otto. Ayan. Wala nga naman ma'am. Matapos na dito sa isa. I-play pa rin kita dito ma'am Marilyn. Ayan, i-play pa rin kita dito. Matatapos na ito ma'am Ligaya. Ma'am Ligaya, tapos na yung ano mo. Full book na yung video mo. Ayan. Yan. Shout out sa 4 viewers. Yan. Yan, mga Marilyn, dito ko ulit isang ano mo, sa isang video. Ayan.
Yan man Marilyn, full pack na yung ano mo, video. Yan. Yan, shoutout sa iyo, Hunter Ray Channel. Ayan, salamat sa patamsak mo. Ayan, tamsak dan, idol. Yan, salamat sa tamsak. Mama Relin, loves, full pack na yung last video mo. Ayan. Punta ko yung bahay mo, ma'am, para may play kita, may pag-play kita. Hunter Ray Channel, nandito tayo sa bahay mo. Ayan. So yan ma'am, dito na ako sa ano mo, tahanan. Tayo sa ano, 6 seconds, 6 minutes. Yan. Tapusin ko muna itong video mo bago ko pipindutin yung ano, yung banana. So ayan ma'am, naka-play ka na. Natari Channel, ayan, naka-play ka na. Ayan, shoutout sa 4 viewers, maraming salamat. Meron kang ads, Ma'am Anata Channel. Ayan guys, dikit-dikit na lang kayo, magdikit-dikit na kayo. Huwag kalimutan magbakas para mabalikan kayo nila. Yan, shoutout sa 3 million in the house. Ayan, andito si Ma'am
Ma'am, salamat sa ano mo, pagpunta. Kahit yan ma'am, shout out sa iyo. Ayan ma'am. Hello brother, good evening. Ayan, good evening din sa iyo ma'am. Charity Channel. Salamat sa pagbisita kanina sa aking munting tahanan bro. Ayan. Okay, okay, okay. Thumbs up din. Ayan. So ayan ma'am, maraming salamat sa ayan. Ito ma'am, charity channel. Dito ko sa ano mo. Dito ko sa bahay mo. Ayan. Ayan. Tayo sa ano. Cooking drinks with garlic, onion. So ayan. Tayo. Ayan ma'am, naka-play ka na. Meron kang ads. Ayan. Huwag natin pindutin yan. Tapusin natin yung ads. Yan lang natin siya mag-play. Yan guys, huwag kalimutan mag bakas sa ating mga kaibigan dyan sa baba para mabalikan kayo nila. Yan Ma'am Marilyn Vlogs, maraming salamat sa ano mo, pagdalo. Anatari Channel, ayan, naka-play ka pa rin. Naka-play ka pa rin dito sa ano, sa laptop. Ayan. Ayan, Ma'am Charity Channel, naka-play ka na. Natapos na yung ads mo, hindi ko in-skip. Yan, shoutout sa 5 viewers. Maraming salamat. Maraming salamat sa mga dumadaan, sa naka-standby.
Yan, Anatare channel. Ayan. Tapos na yung video mo. Full pack na. Pidutin na natin itong ano, banana. Ayan. Ganun na lang tayo dito. So, charity channel. Ito na yung ano mo. Malapit na matapos itong video mo. Ayan. So ayun guys, mag-iina ako. Maraming pong salamat. Hanggang kita-kita ulit tayo bukas. Ayan, bye-bye. God bless. Maraming pong salamat.